Ayun mga tol. So, meron na naman tayo ilalagay na pinakahuli ito. Yung rear fender nya. Yan. So, nung last video natin, nilagay yung cowling tsaka yung headlight. So, ngayon naman ito yung fender naman. Pang XRM 110. Kasi yun yung fit sa kanya. So kahit na RS 125 yung build, pang XRM 110 pa rin binili ko. Kasi fit siya dito. Pang XRM 110 din yung ano niya, yung body fairing niya. So ayun, lagay na natin. Yan, so bago natin nilagay, pakita ko muna sa inyo. Ito yun. Genuine siya. Kasi mabili na ano, Class A. So ito yung nabili natin. Yun, let's go. Yun. So bago natin siya ilagay, tanggalin muna natin yung body fairing niya. Kasi kailangan nakapailalim yun bago to. Yan, okay naman na siguro yung isingit kahit di ko natanggalin to.
So okay na, nalagay na natin. Medyo kulang lang tayo sa tornilyo at sa bolts, pero okay na siya. Pantay naman. Bali dun, wala siyang tornilyo dun. Pero dito meron naman siya, tapos nakapailalim naman siya dito sa fairings na to. So secure naman siya dyan, hindi naman siya matatanggal. So yan. Okay na. Thank you sa panonood. Next upload ulit natin, update. Baka sa susunod i-review natin yung clutch conversion, kung anong performance niya, kung maganda ba o hindi. Tapos mag-isip ulit ako ng pwede kong i-content. So yun, thank you ulit, till next time. Salamat sa panonood. God bless.